Hey guys, Julius here and welcome to another quick video. So today, ituturo ko naman sa inyo kung paano tayo makakapag-bend ng any object sa ating Photoshop. But before begin, make sure na hit mo na po yung like, share mo na rin po yung video para makatulong sa iba. So without said, let's begin! So guys, dito sa ating Photoshop, mag-open lang po tayo ng ating object. Okay? So pumunta tayo ng File, Open lang po. Select nyo lang po yung object na gusto nyo. So dito sa akin guys, nag-open na po ako ng pen or pencil. Ayan po yung i-bend natin as a sample. Okay, so paano nga po ba natin i-bend tong object na to? Okay, so pumunta lang po tayo dito sa upper left side, sa File, sa may Edit po. Tabi po ng File at Image. Click natin tong Edit. Ayan. Then pumunta tayo ng Puppet Wrap. Okay, so click lang po natin si Puppet Wrap. So, ano nga ba yung ginagawa ni Puppet Wrap, guys? So, si Puppet Wrap, inaalaw tayong i-bend yung object na na-select natin. Okay? So, paano po? So, itong pin na to, guys, itong cursor natin, click lang po natin sa part na gusto nyong i-bend. Ayan. So, pag-aapatin ko na lang po to. Okay? Ayan. So, meron po ditong 4 na dot. Okay? So, para po i-bend yung part na gusto nyo, i-select nyo lang po itong dot na to. Okay? Dapat po ang lalabas guys yung cursor, hindi po yung pin. Okay. So pagkatapos po niyan, i-drag na po natin or galawin na po natin yung ating cursor. Ayan. Tapos dito po sa baba, dapat po guys, cursor yung lalabas, hindi po pin. Ayan. Okay. So napapansin nyo naman guys, nabebend na po siya. Ito naman sa gitna. Ayan. Then, ayan. So kanina, medyo diretso siya. Ngayon, nakabend na po. Okay. Ganda na ito guys, gamitin sa mga part na gusto nyong i-bend sa object. Okay? So, halimbawa, gagamit kayo ng thumbnail or mga template guys, pwede nyo pong gawin yan. Okay? So, after naman po natin i-bend guys, para po maging bend na po yung object natin, so click na po natin tong check. Ito sa taas. Ayan. So, kanina, diretso po siya dito. Ngayon, nakabend na po yung object natin. Okay? So, ganoon lang po guys, kadali mag-bend ng any object sa ating Adobe Photoshop. Kung nagustuhan niyo po yung video, make sure na hit mo na po yung like, share mo na rin po yung video para makatulong sa iba. And of course, kung bago kayo sa channel ko, do me a favor, click mo na po yung subscribe, pati na rin po yung bell para ma-notify ka kung may mga bago tayong video upload katulad nito. As always guys, thank you for watching. God bless. Stay safe and I will see you in the next one.